May Babengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po yung kayong talasuyo, Jennifer Salenca. Areni na ring mga regular balita ngening Lunes, July 29, 2024. Special Task Force para sa oil spill sa Bataan, binuo ng DILG. Kumalat na langis, umabot na sa Bulacan. Proposed fishing ban sa loob ng 4-kilometer radius ng oil spill site, tinututulan ni Representative Bondoc Sagom. Iba't ibang sporting apparel at sneakers, mabibili sa first ever branch ng Planet Sports sa Pampanga. Mayor Jing Capiling Porac, may dalom yang kasong cyber libel. Karengat lukatao, amanyira kanu kaya king social media. At pamamuklat ng klase kareng public schools, may lawas yang yaning July 29, Bistaman Malulang. Nakaramdam kami ng hirap. Dala ng tubig na maiinom. Ngunit ang mga senyales na lang mas marakal. Miyaliwang aktibidad. Nakabalen mga karehiyon at Gana ning pandemya. Umabot na raw sa isla ng Pamarawan sa lungsod ng Malolos, Bulacan ang tumagas na langis mula po sa lumubog na MT Terra Nova. Bunso nito nanawagan na ng agarang aksyon ng pamahalaang panlalawigan sa mga national government agencies. Narito po ang report. Umabot na sa Island Barangay ng Pamarawan sa lungsod ng Malolos, Bulacan ang oil spill mula sa MT Terra Nova na lumubog sa karagatang sakop ng Limay, Bataan. Ito ang kinumpirma ni Bulacan Governor Daniel Fernando sa naganap na pagpupulong kasama si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nito lamang Sabado, July 27. Nakausap na raw ng opisyal ang mga apektadong mamamayan at hiling niya ngayon sa Department of Environment and Natural Resources o DNR na kaagad mabakuran ng bahagi ng karagatan kung saan kumalat ang langis upang hindi na ito makapaminsala pa. Yes, sir. Ma'am, meron na po kaming report dun po sa Pamarawan. Yeah. Na meron na silang nakikita na. Amoy na yung... Yes, sir. Meron silang nakikita eh. Kanina lang nireport ng ating kapitan doon, ng brigade captain doon, na meron na silang nakikita na oil doon. Kaya nga po, sir, kagabi, nag-meeting po kami ng Coast Guard. Sinabi nila, sabi ko, just to avoid the spread, we need to maglagay na talaga ng boom. Ano po? Kasi kakalat po yan eh. Kabilang naman sa mga tinitignang solusyon ni DNR Secretary Maria Antonia Yulo Loizaga ang paglalagay ng mga organic broom na gawa sa balat ng nyog at dayami upang hindi na lumawak ang danyos. Umapela rin si Pampanga Governor Dennis Delta Pineda na agarang magsagawa ng aksyon dahil malaking industriya rin ng pangisdaan ng posibleng tamaan sa mga coastal town ng Pampanga kung hindi ito maaagapan. I think we need to, parang sariling sikap po tayo. Mahal po yung commercial spill, although unlimited in supply. Yeah. So, pwede po kaming tumulong para mag-train po ng kung gusto man mag-volunteer. Yeah. Regarding the organic boom. Opo. Immediate po sana ma'am, training na kagad kasi no choice na po kami. Hindi naman ho para maghintay kami nito. Opo. I-anticipate na ho natin itong sitwasyon na to. Especially, ang dami ho na thousands of hectares po yung fish ponds namin. Opo, sir. So, we will provide the training po. Are we already starting to put together those booms, the indigenous? Sir, not as of the moment, but we need to let's get started with that. Alam na natin gawin eh. Yes, sir. So there have been already offers to help the LGUs. We will just bring the people in po. Kung pwede po, magkumolekta na po tayo ng mga organic materials na pwede pong gamitin. Like what? Para alam na dayami po, coconut husk,
Coconut husk yung ginamit namin doon sa Meron Mindoro, po very kaming effective. source ng At decorticator saka na indigenous, marami pwedeng tayo i-shred ganun. po yun para gawin po Oo. ng spill boom. Yung ginawa po rin namin sa Mindoro. Samantala, ipinakita ng Philippine Space Agency sa publiko ang posibleng lawak ng oil spill sa Manila Bay, bunsod ng paglubog ng MT Terra Nova. May kargang 1.4 million liters ng industrial oil ang tanker na tumaob noong Huwebes, July 25 habang nananalasa ang bagyong Karina na sinabayan pa ng habagat. Kasama si Paulo G. Santos, Arlene Salonga, CLTV 36 News. Kaugnay pa rin po na balitang yan, nagpatawag na ng emergency meeting ang Department of the Interior and Local Government para buuin ang Special Task Force na tututok sa nangyayaring oil spill sa Bataan. Yan po ang tinutukan ng ating kasamang si Paulo G. Santos na makakasama natin via Zoom para sa kanyang live report. Paulo, sino-sino ba ang bubuo nitong task force na ito? Ating Jen, napaka-komprehensibo nitong nangyaring emergency meeting at binubuo ito ng mga lead agency na siyang nag-a-assess dito sa naging epekto ng oil spill dyan sa Limay, Bataan. Pinangungunahan ni DILG Secretary Ben-Hur Abalos at gayon na rin ng DENR at nitong DOH at ilang pang mga local official na sakop dito sa Cove o Manila Bay Cove ating Jen. Diyan kasama din si Governor Dennis Delta Pineda at Bulacan Governor Dan Fernando at mga Metro Manila mayors ating Jen at gayon na rin si Governor John Vic Remulla ng Cavite dahil nga dito sa laki ng perwisyo ating Jen na posibleng maging banta sa kabuhayan ng mga nasa pangisdaan. Hindi lang ang mga nasa pangisdaan ating Jen kundi itong malaking populasyon na pinakikitunguhan dahil damay dito itong magkatabing mga mega economic region ng ating bansa. At dito nga sa naging initial na assessment ating Jen, 10 na doon sa 24 na tumagas na valve o yung barbula ng lumubog na oil tanker, itong MT Terra Nova, ang naselyuhan ng mga divers ayon na rin sa Philippine Coast Guard o PCG. Ito ang naging presentasyon ni PCG spokesperson Lieutenant Commander Mike Encina sa nangyaring briefing sa ipinatawag nga na emergency meeting ng DILG. At resulta nito ating Jen ang mga indikasyon na humuhupa na raw ang pagkalat ng tumagas na langis sa coastal area ng Manila Bay Cove. Ayon sa PCG ating Jen, hindi maihahambing ang oil spill sa Occidental Mindoro noong nakalipas na buwan ng Pebrero sa oil spill ng Limay Bataan dahil ang seabed kung saan lumubog itong MT Terra Nova ay mababaw lamang na nasa panansya nila na 30 meters kumpara sa 300 meters na hindi kinayang sisirin naman ng mga divers noon. Ang pamantayan na ito'y masasabing kontrolado na ating Jen ay base rin naman dito sa assessment o obserbasyon nitong ITOPF o ITOF, itong International Tanker Owners Pollution Federation na katuwang ng PCG sa pagresponde sa mga insidente ng oil spill dito sa ating bansa. At ang binabanggit ating Jen ng PCG ay may rekomendasyon nga sila dito sa mga coastal community, dito sa mga LGU na maging proactive na sa posibleng epekto ng hindi pag-sasaayos nitong kordon o yung boom na tinatawag ating Jen diyan sa area ng Cavite at Bulacan. Kailangan umanong maging handa ang mga ito sa pagposisyon ng mga alternatibong barrier o yung paghahabi ng mga coconut husk. Yung ito yung ating Jen makukuha sa buko at maging yung dayami ay makatutulong raw para makontrol itong pag-agos ng langis diyan sa coastal area. Pakinggan natin itong paliwanag ng PCG ating Jen. Yes po, as we speak, kahapon po, meron po tayong na-seal na siyam na valves. Ngayon pong umaga, nag-feedback po sa atin yung pong Salvor na from 9:14 na po ngayon na valves. And then ang rate po ng spill is 1 liter per hour. Describe mo sa amin pag sinabing 1 liter per hour na yun,
napaka-significant naman nun. Yes, according po sa ating ITAF expert, that is considered to be, that cannot be affect doon po sa ating marine environment. So, isang malaking development po ito sa atin na particularly sa ating pong responders in the area. And then, actually po, patuloy pa rin po yung diving operation para po yung 24 valves ay lahat po ay masara natin na gumamit po ng indigenous material. So, with that instruction, the Philippine Coast Guard has launched ito pong iCare campaign plan natin based po dito sa oil spill na nangyayari. That stands for Intensified Community Assistance, Awareness, Response, and Enforcement, in which yung pong ating mga coastal communities ay pinupuntahan po ng Coast Guard para magbigay ng information campaign sa kanila, maging aware sila na dapat tayong lahat ay maging mapagmatsyag. Pare-parehas po tayo, i-report po agad kapag may nakita o may mga na-observe na oil spill, oil sheen in the area para makapaggawa po agad tayo ng mga mitigating measures natin. Alright, Paolo, ang sinasabi ng PCG, in place na no, yung mga mitigating measures na ginagawa nila at kanina napag-uusapan natin yung siphoning operations, ginagawa na rin nila sa kasalukuyan. Pero yung sinasabing 1 meter per hour na ratio no, na sinasabi ng mga eksperto at kontrolado na, ibig sabihin ba nito hindi na siya aabot sa Cavite? At paano ba, Paolo, gaano ba ka-tedious yung ginagawang pagselyo, no? Kasi sabi niya 14 out of 21. So may mga natitira pa. Gaano ba yung 24 proseso dyan. 24, I'm sorry. Gaano ba ka-tedious yung gagawin, no, para lang maselyuhan itong valves, no, nitong mga industrial oil na lumubog? Itong pagsipsip dyan ng mga natitirang langis dyan sa mismong lumubog na tanker, paliwanag ni Governor Abet Garcia, ay maigi umanong magiging kontrolado, no? Kasi ang nagpapabigat dito yung laman na langis. Kaya yung pagsipsip mula doon sa mismong tangke ay kanila raw binabantayan ating dyan. Kasi ang kaparaanan nila kapag nasipsip na yon, kaagad-agad posible nang lumutang itong lumubog na MT Terra Nova ating dyan. At sa pagpapaliwanag ni Governor Garcia, ito umano ang indikasyon na talagang masasabi na na-contain na yung mismong area nitong oil spill. Pakinggan natin si Governor Garcia. Ang plano po nila to safely siphon 50,000 liters per day. And kinakailangan po umabot sa 300,000 liters yung ating po masasiphon para po medyo gumaang yung vessel at ito po ay po pwede na ma-float kapag nakuha na po itong 300,000 liters of oil. At yun, ating Jen. Yeah, go ahead, Paolo. At dito nga sa assessment ating dyan, itong mga lokal na pamahalaan, kung pag-uusapan natin yung pros and cons dito sa posibleng pagkalat ng langis dito sa mga dalampasigan ng Pampanga Bay, Manila Bay, at gayon na rin dito sa Cavite ating dyan. Ang nakikita-kita itong mga lokal na pamahalaan yung perwisyon nito dito sa yaman ng Pampanga Bay, gaya nitong paliwanag ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda na talagang kailangan daw magkaroon ng iisang pagpapasya dito sa pangunguna sa task force ating dyan. Dahil dito pa lang sa Pampanga, tinatayang nasa 23 hectares itong dalampasigan na nakaharap dito sa Manila Cove, na sa pagpapaliwanag ni Governor Dennis Delta Pineda, talagang malaking epekto ito sa lokal na ekonomiya ng probinsya. Pakinggan natin si Governor Dennis Delta Pineda. Actually, ang number one natin doon sa, malapit doon sa open sea natin, yung yung sugpo, crabs, yun yung mga main and product natin na nandun. Ang tilapia natin nandito Yung shrimp tsaka yung crabs, halos tayong lahat. Bulacan,
Bataan, Pampanga. Yun ang sinasabi ko kay Secretary na malaking industry. Na as in everyday, some of ng produce ng Pampanga sa Hagonoy dinadala, portion of it sa Orani. Doon ang dalaan. Imagine 23,000 hectares Pampanga alone. Ating Jeng, maidagdag ko din dito sa ating report, kasama rin kasi bilang resource speaker itong si Governor ng Oriental Mindoro, si Governor Humerlito Dolor. At sa pagpapaliwanag niya, ating Jeng, totoong mas vulnerable talaga itong mga lokal na pamahalaan, yung mga municipal coastal area dito sa pagtagas ng langis kung hindi maaagapan, ating Jen. Dahil ang kanyang panaya, ating Jen, sa loob ng isang araw, kung depende ito sa magiging ihip ng hangin dahil dun sa kanilang naging sitwasyon, yung sa kanila nakaharap daw sila sa mas malawak na dagat at hindi cove. Kaya ang pangamba niya, talagang kung hindi magiging maayos yung koordinasyon ng bawat lokal na pamahalaan, mas lalong magiging terrible yung epekto nito sa environment at gayon na rin sa kabuhayan itong marami nating mga kababayan dito sa magkakatabing mega economic region. Pakinggan natin si Governor Humerlito Dolor. Mas nakakatakot. Bakit? Yung sa amin kasi dire-diretso ang tubig pag may habagat. Pero dito ang sitwasyon sa Manila Bay, it's a cove. At kung it's a cove, magpapaikot-ikot lamang dyan. At ang problema dito, at any given point in time, pag pumunta siya sa isang tabi ng dagat, sa dami ng population, mas malaki potential damage dito sa ating mga mamamayan. Sabi mo kanina, mahalaga yung impormasyon na nakakarating sa tao. Anong gusto ho dapat, at paano dapat tanggapin ng tao ito? Ako personally, kung bakit dapat gobernador ang nagsasalita, ang tiwala ng mamamayan ay nakalagak sa mga local chief executive, kaya nga sila yung representante ng mamamayan, kaya pinuno ko Kaya kung ano man ang impormasyong inilalabas sa bibig ng gobernador o bibig ng mayor, precise yun. Kinakailangan maniniwala ang tao sa kanya. Alright. Paolo, ang before, meron na silang outlook na inilabas at kung titignan natin yung figures, hindi talaga biro yung aasahang mawawala sa ating fisheries sector. We are talking of millions here at hindi biro yung magiging epekto nun. Nabanggit ba ng Philippine Coast Guard kung may timeline ba silang iprenesenta, given itong operations na ginagawa nila? Sabi nga, mas maganda kung mababawasan yung bigat, dahil dito sa oil, ang goal talaga nila, Paolo, para mas ma-stop yung pagkalat pa nitong industrial oil is talagang yung iangat yung mismong itong mismong vessel, hindi ba? May timeline ba silang may timeline bang target ang Coast Guard para magawa ito? As much as possible, ating Jen, talagang aapurahin ito, itong linggo raw na to ay kailangang matapos. Ang time on target nila at kung gaano ka yung feasibility dito sa mga strategy na kanilang ginagawa. Ang time on target, 10 araw. Pero kung mas mapapadali daw, ating Jen, mas maigi. Yan ang kanilang binabanggit. Pero dito sa presentasyon na to, ating Jen, isa sa pinakamahalaga is yung decision making. Kaya kanina, merong pagkakataon na pinaglooban itong media na maisapubliko nga yung kanilang naging session. Pero ang pinakasumatotal nito, pagpapakita na kailangan, gaya ng pakikitungo noong pandemya na may interagency task force, gayon din daw itong kanilang ikinakasa ngayon, ating Jen, kasi nagkaroon pa sila ng closed door meeting kanina at ang pinakasumatotal na binabanggit naman ni DILG Secretary Benhur Abalos, kailangan daw ang pagpapasya ay iisa lang at hindi magiging parokyal yung diskarte sa kada approach nila dito sa malaking problema na ito, ating Jen. Pakinggan natin si Secretary Abalos. Well, ang bottom line ito ay ang pagkakaisa. Ito yung pinatawag na meeting para lahat ng mga mayors, affected local government unit, lahat ng mga probinsya,
lahat ng mga national government agency ay magkaroon, ma-identify ang mga dapat gawin. Ito yung tinatawag natin preventive approach, yung response po natin dito, mitigation, and of course, towards the end is rehabilitation. So, nilatag na po natin ang mga dapat gawin, nanggaling sa isang eksperto, si Governor Bons Dolor at iba-iba pa mga experts pinakita yung mga pwedeng mangyari na scenario building. Pero iisa importante rito, maski saan pumunta itong oil sheen at oil slick, importante handaan lahat. No? So dapat iisa ang kumpas, hindi pwede magkanya-kanya ito. So yun ang napagkasunduan ngayon. So lahat na nandito ngayon, kumpleto tayo, iisa magiging kumpas natin dito. Ayan natin. Alright. Paolo, panghuli na lamang, no? Correct me if I'm wrong, ang LGU ng Limay, I believe sila ay nag-anunsyo na, no, ng ban sa pangingisda, lalo na dun sa affected area, no, dahil nga sa health risk na posibleng idulot, no, nitong mga kung makakain yung isda na kontaminado o nakakain nitong industrial oil, no, na nag-spill diyan sa Bataan. Napag-usapan ba, kailangan ba ng pagbaban sa mas malaking bahagi na naapektuhan itong oil spill? Totoo ka dyan, Ate Jen. Kailangan in advance yung pag-assess dyan sa mga nakukuhang isda. Pero may abiso na itong BIFAR, Ate Jen. Dahil nakitaan na nga yung ilang coastal area, kaya dito sa Cavite at Bulacan, na merong oil spill o umaabot na yung langis dyan. Kaya ang kanilang abiso, mas maagang anihin o yung pag-harvest dito sa mga laman dagat, dyan sa ilang coastal community. At sa usapin nga nitong kung gaano rin kalaki ang permission nito, ating dyan sa initial na assessment nito itong BIFAR Region 3, sa Pampanga pa lang, yung monthly income, yung harvest nila dyan sa kanilang mga fish pen, at gayon na rin dito sa ilang coastal community, umaabot sa 7.6 million pesos per month. Iba pa dyan ang Bulacan, nasa 84 million pesos per month, ating dyan. At sa laki nitong populasyon din na apektado, ating dyan, ay kanila raw pinakikitunguhan ito ng gusto. Kaya yung testing, napakahalaga, gusto nilang ma-streamline natin dyan na hindi dapat ito 2 weeks bago makita yung resulta, kundi dapat araw-araw may update. Alright, maraming salamat sa iyong report, Paolo G. Santos. Samantala, case-to-case basis, ito naman po ang apela ni Pampanga 4th District Representative Ana York Bondoc Sagom sa mungkahi ni Oriental Mindoro Governor Humerlito Dolor na agarang magpatupad ng fishing ban sa loob ng 4-kilometer radius kung saan nangyari ang oil spill sa karagatang sakop ng Limay, Bataan. Ongoing ngayon ang pagkukordon sa bahagi ng dagat kung saan kumalat na ang langis mula po sa lumubog na MT Terra Nova na may dalang 1.4 million liters ng industrial oil. Git ni Bondoc Sagom, dapat munang pag-aralang mabuti ang fishing ban dahil maraming kabalan natin ang maapektuhan ng kabuhayan oras maipatupad ito. Sinagundahan naman nito ni Mayor o Menalin Mayor Philip Nagit. Kahit na malapit daw sa coastal town ng kanilang bayan, ay nababarikadahan naman daw ito ng aquaculture o nila ang kanilang aquaculture industry na isa sa mga main producer ng tilapia sa bansa. Or kung saan po yung oil spill. Kasi lahat po tayo, and I think majority of you are from Metro Manila, lahat po tayo kumakain ng tilapia sa araw-araw. So, we are supplying po lahat po ng palengke ng Metro Manila. So, this is a very important and crucial decision po. More than din po yung atin pong production and kawawa rin po yung mga naghahanap buhay dito. These are thousands of people. But makaka-affect din po ito ng food supply po ng Pilipinas. So, this is not something that we should take lightly. Kasi po, lahat po, almost 90% of the tilapia is coming po from our area. Also po, bangus, crab, and shrimp. Ine-export din po ito sa Japan. So this is a billion peso industry. At lahat po tayo na kumakain po, we were going to be affected by this. But rest assured po na
we will follow all safety measures naman po and cooperate fully po with our national government. So thank you po, Gov Delta, for bringing that up. And of course, gusto din po namin yung hanap buhay po ng mga tao namin. But more than that, of course, we are also looking at everybody's safety. Kay pumamo ko magbalik kay ing Balen at balita.
Isang 4 na pahinang open letter ang inilabas ni Vice President Sara Duterte para kay Philippine National Police Chief Romel Marbil matapos ang pagtatanggal ng 75 PNP personnel sa Vice Presidential Protection Division o VPPD. Ipinost ito ni Duterte sa kanyang Facebook page ngayong Lunes, July 29. Ayon sa Vice Presidente, hindi nakaapekto sa kanyang tungkulin bilang ikalawang Pangulo ang pagkakaalis ng kanyang mga security details, subalit hindi umano niya matitiis ang pagsisinungaling ni PNP Chief Marbil tungkol sa issue. Giit ng self-proclaimed designated survivor, walang opisyal na request na isinagawa sa Office of the Vice President o OVP kaugnay sa pag-withdraw ng kanyang personal protection detail. Bagkus sinabihan lamang ng Police Security and Protection Group o PSPG ang OVP na kukunin nila ang mga personnel. Inilahad din ng Vice Presidente ang sinabi ni Marbil na wala raw itong nakikitang banta laban sa kanya. Taliwas sa mga pahayag ni Marbil, idiniin na ikalawang Pangulo na ang malisyosong paglabas ng footage ng kanyang pamilya sa NAIA at ang pagtangkang mag-casing ng PNP sa kanilang tirahan ay patunay na may malaking banta sa kanilang seguridad. Kinwestiyon din ni VP Sara kung bakit iniwan ni Marbil ang 45 pulis na siya mismo ang pumili. Idinagdag din ni Duterte na nangyari ang relief order sa mga PNP personnel matapos siyang magbitiw bilang kalihim ng DepEd at pagkatapos lumabas ang cocaine video kung saan makikita ang isang lalaking kamukha ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gumagamit umano ng illegal na droga. Nauna na nga pinasinungalingan ng palasyo at maging ng forensic experts ang naturang video. Ayon kay VP Sara, ito ay malinaw na political harassment, lalo na't kasama sa mga tinanggal na escort ay mga pulis na kanyang pinagkakatiwalaan dahil dati na silang nagsilbi bilang security personnel mula pa noong 2007. Hiling ni VP Sara kay PNP Chief Marbil na wag nang banggitin ang kanyang pangalan sa media at inabisuhan siyang laging magsabi ng totoo upang hindi raw magkabuhol-buhol ang mga kwento ng naturang hepe. Sa ibang balita, nakahandang magbigay ng calamity loan assistance ang Social Security System at Pag-ibig Fund sa mga miyembro nito sa Metro Manila at iba pang lugar na nasa ilalim ng state of calamity, kasama na po ang ilang bahanga Pampanga, Bulacan at Bataan. Ayon kay SSS President at Chief Executive Officer Rolando Lecema Macasaet, ang mga miyembro sa mga lugar na naapektuhan ng bagyo ay maaring umutang ng halagang katumbas ng isang buwang salary credit o hanggang 20,000 pesos. Upang maging kwalipikado sa nasabing loan assistance, ang mga miyembro ay kailangang residente sa mga lugar na nakasailalim sa state of calamity, edad 65 at pababa. Hindi rin dapat bababa sa 36 ang kanilang buwanang kontribusyon kung saan 6 sa mga ito ay dapat maipost sa loob ng huling 12 buwan bago ang buwan ng pag-file ng aplikasyon. Kwalipikado rin ang mga miyembro na walang outstanding balance sa SSS. Kapag ito ay naprobahan, ang calamity loan ay didiretso sa nakarehistrong account o sa Unified Multipurpose Identification o UMID ATM card. Maaari pong bayaran ng SSS Calamity Loan Assistance sa loob ng 2 taon na may taunang interest rate na 10%. Samantala, bukod sa SSS ay maaari ring mag-avail ng calamity loan sa ahensya ng Pag-ibig ang mga naapektuhan ng Bagyong Karina. Maaring makahiram ang mga kwalipikadong miyembro ng hanggang 80% ng kanilang kabuang Pag-ibig regular savings na binubuo ng kanilang monthly contributions, employers' contributions, at accumulated dividends earned. 5.95% ang taunang interest rate at pwede itong bayaran sa loob ng 2 hanggang 3 taon.
Mga kariyan, kung naghahanap po kayo ng sporting apparel para sa inyong fitness goals, o di kaya na may magagandang sneakers to match your fit and vibe, hindi nyo na po kailangan pang lumayo dahil lahat ng yan mabibili sa bagong bukas na Planet Sports sa Clark Cityfront Mall. Silipin natin kung ano-ano ang mga solid finds sa report ni JM De Jesus. Hanap mo ba ay affordable sporting apparel para mas maging comfortable at safe ang iyong pag-exercise? O di kaya na may bagong sneakers to match your fit and vibe? Well, we got some good news for you, Kabalen! Binuksan na ang Upper Ground Clark Cityfront Mall, ang first ever branch ng Planet Sports dito sa Pampanga. Yes, we're very excited and we can't wait to share with you guys what's in store for Planet Sports. It's, yes, like what you said, it's the first Planet Sports in Pampanga, one of the biggest also. It's actually a multi-brand stores and our tagline is the world's best brands because we house the best brands in the world in Planet Sports. True to their tagline ang Planet Sports dahil dito makikita ang pinakamaraming options. And to celebrate their grand opening nito lamang July 26, iba't ibang special offers and surprises ang hinanda ng Planet Sports para sa mga shoppers. So Planet Sports, we have a wide variety. We have the best brands. We have Skechers, Hoka, Airwalk, Diadora, Lotto, LS. So anything that you need in terms of related to sports, sporting goods. The good thing about this is we have our last call, meaning our value for money because we wanted to cater the wider market. So everyone can visit us, everyone can buy, everyone can start their own sports. Kabilang sa mga nakisaya sa grand opening ng Planet Sports Pampanga ang celebrity na si Rica Peralejo. Bukas ang Planet Sports Pampanga araw-araw from 10 a.m. to 9 p.m. Make sure to visit them now para maka-avail ng big discounts on your favorite sporting items. Well, I'm very happy that there's one here in Pampanga. I have very good friends in Pampanga. That's why I'm here. But yeah, I mean, every time like I have to look for either the latest models or designs, or if I'm looking for sales, Planet Sports has always been a go-to naman, even in Manila. So, very excited for everyone here to have this in Pampanga. JM De Jesus, CLTV 36 News. Kay pumama ko, magbalik kaing Balen at Balita.
Back to school na lang ang kerakalan, karang estudyante ketikim Pampanga ngani pong Lunes, 29 na ning Ulyo. Mupin, eya pulagana sa implementasyon na ning face-to-face classes. Uling atin pamuring eskwela ring makalbog ang Pangking Schools Division Office o SDO Pampanga. Samantala, miras noman king migit 12,000 ning enrollees ning Pampanga High School king Ciudad San Fernando. Problema pa mo rin kano, kakulangan king classroom kay mesabing eskwela, inyapin patupad lang shifting, bang i-accommodate ding karelang estudyante. Pakibaluan tamo, ingaliwapang detalye king kanakong report. Alas 4 na pa kanuning ganingaldo makagising na ang grade 9 student. Ailian Hira Ginto bang magsadyaking mumuna ng aldo ning pamagbalik na ning eskwela ngening Lunes, July 29. Tao ya Santa Ana Ailian at ngening school year mig-transfer ya kening Pampanga High School o PHS. Ape Camaragula Secondary School king Ciudad San Fernando. Gaano ka ka-excited ngening first day of class? Sobra po kasi po, bagong lipat lang po kasi ako. Excited po ako sa mga new friends and yung mga bago pong teachers. Tsaka po sa mga pag-aaralan namin dito po. Tsaka po yung sports. Pag-iigihan ko pa po sobra-sobra. Excited yan naman kanukin pa magbalik na eskwela Abria Zeline Gomez, a grade 9 student na. Kaya baking morning shift Abria at alas 6 ning aba king lub na king PHS. Kasi po, bago po yung matututunan natin, tapos po bago pong experience sa mga teachers, tapos iba-iba din po yung mga personality ng mga new classmates natin. So, iti-try po natin yung best natin maki-blend in sa kanila po lahat. Ang pangking principal ning eskwela ay Richard Agustin, adwalang bulan mag-prepare para king opening ning school year 2024 to 2025. Bistaman matsura yung panahon karing mga labasang aldo, may kapagsadyano man kanong masalese at masayada lang winelcome ding karelang migit 12,000 students. Ang first day of class natin ngayon ay smoothly implemented ng ating paaralan. As of this day, ang ating enrollment is 12,043 students dito sa Pampanga High School from grade 7 up to grade 12. Miragdagan la pa kanu ding bilang daring enrollees ngening banwa kumpara king milabas sa school year. Aminado naman ni Agustin na kulang laring bilang daring classrooms. Makanyan man, gagawa la pa muring paralan bang accommodate laring anak lakwas ela mo kasi manibatan king Ciudad San Fernando ring magaral keni nune mabilog a Pampanga. What we can do is to maximize what we have. That's why we implemented shifting of classes. Until now kasi ang daming nag-i-inquire kung open pa ba ang Pampanga High School. Until now, open pa naman po sa ating mga estudyante. Hanggat sa kaya natin, i-accommodate natin ating mga estudyante. Samantala, masalese naman kanuing first day of class kaning sablang eskwela king Pampanga. Agpangkang Dr. Leandro Canlas, ing Assistant Schools Division Superintendent ning DepEd SDO Pampanga. Bistaman mengal bugan na ring aliwang eskwela at megawang evacuation center, maragulyang sawo pingatlong aldong alang uran, manibat niting Sabado ang ganang yening aldoning Lunes. Uling kinumpaing danom at tinagalaking pamagsadya ring may apektwang schools. Dagdag na pangkanlas, bistaman may kataluki laking orihinal na petsa ng pamamos nining klase, kanu ega na gana makapag-implement face-to-face classes. 99.9% karen kaya katamong eskwela Pampanga. May open la, open face-to-face karen ahliwa. In karen lang modality tang distance learning tamo, uling deng module mi, makaredy la before milyari ing bagyo. Ngayon, maayos yung pamamuklat klase. Pero ding aliwang eskwela kanu king Masantol, Makabebe at Minalin, miyatras metong aldoing opening of classes. Peki balak da kanu kasing albog at may kaka-high tide pa mo rin. Inyapin ngayon nila pamong aldoning Lunes may kapag-distribute modules karing anak. Oyo po, retang mapila na reta, magumpisano po king karelang learning instruction bukas. Man kanu migaga na kaing DepEd Pampanga ngening kauran, uling maragulya turuing pandemya at pirmilang makasadyang patupad blended learning ding talaturo. Hanggang daratang ngening makanya na kalamidad, makasadyaying SDO Pampanga, uling ding modules mi, makasadya lang i-distribute ka rin anak. At ding maestra tamo, may sanino kay makanyan, ding principal tamo, bahalo ding karelang gawan, ustong ating makanya na kalamidad.
King pisasabya naman king bilang dareng talaturo sa Patlacanoreni at miragdagan lapang may gitaduang dalan ding bayong teachers para king elementary, junior at senior high school. Pepayabot nemang pasasalamat ing DepEd karing sablang pengari, estudyante at mialiwang stakeholders. Ameni gobra para king success ning brigada eskwela. At inya namang mensaheng likwan ni kanlas karing sablang estudyante, pengari at talaturo. Masaya da kayong we welcome king opening na ning school year 2024-2025. King pamagumpisa na ning klase sana inganti kanining sitwasyon lalong bunye hamon kaya katamo. Ba't hamong pagsikapan na pisop-sopan talang mabiyasa rin kaya katamong anak. At ang yan mang nanong idalanan ng school year ini tandanan tamo. Nung abeyabe, nung may kakalugod, mayan tamong isadsad ing pamag-aral da rin anak tamo for school year 2024-2025. Ako yung kayong talasuyo ay Jennifer Salenga, ating pusong makabalen. Miras laking 1,000 police personnel ding dineploy na ning Police Regional Office 3. Karang mialawang lugar kaya po Central Luzon kasabihan na ning pamamuklat na ning klase ngayon Lunes, July 29. Partina inining Ligtas Balik Eskwela 2024 program ng Philippine National Police king mabilog a bangsa. Base king impormasyong menibad king PRO3, baka pwesto la ring mialawang uniformed personnel karing bisinidad da ring elementary, high schools, colleges and universities, ang po karing kalapit na lugar ang maralas ng target ding kriminal. Atin muna makanong Police Assistance Desks, apamuntokan da ring Police Commissioned Officers o PCOS, malyaring magrespondi sakaling may kaproblema o ating mangailangang sawop. Inutos na namang PRO3 Director Police Brigadier General Jose Hidalgo Jr. karing sablang field officers, personal lang munta karing mialawang eskwela bang makipag-coordinate karing school officials. Hindi kano bang makaiwas na ng estudyante masangkot karing illegal aktibidad kalupa na ning hold up, pickpocketing, snatching, drug pushing, ampong kidnapping. Aparte paket, yatin mo naman kanong kapulisan ang makadeploy karing kalsada ba mag-monitor king sitwasyon ng traffic. Samantala, anyaran ng PNP in kooperasyon na rin sa Blang Memalen, ba nga iwasan ng nanumang klase ng krimen karing komunidad. Malyari ko po ka mag-message sa pong maus bang sumbong at mamye informasyon king karelang opisina kapaminatanan ng karelang social media ang pong PRO3 hotline karing numerong areni 0998-598-5330 ang pong 0917-556-2597. Kingro ang balita, may danumi pong kasong cyber libel Porac, Pampanga Mayor Jing Capil. Labang karenga lukatawo, amanyira kanu kaya o king kayang reputasyon. At pagking pamuntok ning balen, mamarab ngeni king kontrobersiya kaugnay ning Pogo, kalaraman mo kanu ing pakala daling aliwang tao, bang siran ing kayang reputasyon. Mamalita ay Arlene Salonga. Pauli kanu ning alampat ng patutsada, akusasyon at pamanyira ken social media at lula kataw deng deluma ng kasong cyber libel Porac Mayor Jing Capil. Mintay Capil ken Provincial Prosecutor's Office anyan July 26, kaya bereng kayang abogado bang formala i-file deng apulong libel cases laban kang Pyra Lucas, Heidi Dayan Cruz, ating administrator ning social media page a People of Porac. Agpangking alkaldi, magpalaganap lang maling impormasyon at magluwal litrato din kayang distractors a fabricated naman o gawa-gawa mo kanu bang siranin kayang reputasyon. Mag-file kami pong cyber libel para kareng atlong personality na manyira po magkalat fake news against kay katamo. Banganta po protektahan tayo in kay katamong credibility and integrity. Siyempre po masisira na yung kaya katamong image. Pauli da rin malisyosong post, alimu kanu iyang apektado, nune patirang kayang pamilya. May apektuhan niya naman yung kaya katamong pamilya, ang po yung kaya katamong pamanungkulan bilang ipanan yung kaya katamong balen. Apektado niya naman yung balen Porac. Na karening kalaraman na pamanyabyanda po
kaya katamo. Akagid yun naman yung pamagarap tamo po kay Senate and Congress. Totoo po, maging mabayat at pagsubok dinalan kaya katamo. Pero uling alata naman pong sa salikot niya palagi tamo pong mamarap karela. Samantala, nalamimye pangaliwang detalye ng kaso ng abogado ng Mayor Kapil. O nang malino, ituloy da kanuing laban king korte. We are filing libel cases against those who released the fake news against the mayor. We are just seeking justice in this case. In the cases we're going to file. We'll be filing around 10 cases. At tatanda ng mamarapyaking kontrobersya Kapil kaya rin ng metukaling tuturing dampe kamaragula Philippine Offshore Gaming Operator o POGO Hub ang mayakit kimporak. June 6 inyang i-raid dereng otoridad in Lucky South 99 nung nuka rin alos sa duwang dala na foreign at Filipino nationals deng may rescue. Agpang karamikiyopaya, illegal ang operasyon na niti ang meging pugad na naman ding miyaliwang krimen, kalupan ng human trafficking, sexual exploitation, torture, at aliwa pang krimen. Pauli na nini, minarap na Kapil king sangguni ang panlalawigan, Kongreso at Senado, ang timong resource speaker at karin ikit mo naman, impa magkulang ng lokal kapanibalan kim pamamiyang permit at aliwa pa bang balaos siya makapag-operate in Lucky South 99. Balaos ang hearing ng Senado digil karang illegal apogo, yan in July 29 bistaman inutos na ng President Ferdinand Marcos Jr. in total ban karang hanggang pogo king bangsa inyong July 22 kasaben ng kayang sona. Sibok na naneman ng CLTV 36 News akwa na ng panig ng Pyra Lucas. Ing metong karang kesuan o nangaliya mig-reply ni king text message a pedala na ng CLTV 36 News. Makabus ni naman ng CLTV para king pasyag ng Lucas at dengadwa pang midaluman kaso. Kaya bay Jennifer Salenga, ako po yung kakain Talusuyo, Arlen Salonga, ating pusong makabalen. Masanting nga balita po, kareng super, ang pong motorista, magbaba po ang presyo na ng gas, diesel, ang po ng kerosene bukas, at renta na ng ulyo. Basaging anunsyo na rin oil companies, Pilipinas Shell Corporation, Clean Fuel, Sea Oil, Jetty, Caltex, ang pong Petrogas, mabawas siya pong 75 centavos ang presyo balang litro ng gasolina. 85 centavos naman ang mibaba king presyo ng balang litro ng diesel, kabang 80 centavos king presyo balang litro ng kerosene. Agpang king Department of Energy, pauli na po nini ang miyalawang factors king global market ing pamaggalon ng presyo na ring produktong petrolyo. Kalupan na nining melyaring wildfire king Canada at ing mabagal pa magdagol ni ekonomiya ng China. May kaya-epekto yarin king presyo ing monsoon weather king India, ang po king Southeast Asia, ang meging sangkaning mababang demand karing produktong petrolyo. Aben po rin, di mga regula balitang kinalab ng kaya katamong news team. Para kang aliwa pang updates, i-like and follow ila mo po rin kaya kaming social media pages. King lagyo na po rin mabilog ang CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po kaya kayong Talusuyo, Jennifer Salenga, ating pusong makabalan.